Oh, who's that? Who's coming around the corner? Sino ba yan? Oh, it's Baby Nitro! Hello, baby! Are you happy? Hello, baby boy! You're walking! Naglalakad na ang baby! Oh, you clever boy! Hello, baby boy! Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa Spang Dwantro Vlog starring Pabibo Bebe. and Pabibe! Hey, baby! Hey, baby! Alright, Dwantro Fam, ngayong araw, meron po kaming ipapakita sa inyo. Yung chan niya. Nasa labas po yung ipapakita namin sa inyo. So, tara na. Sa labas na tayo. Yes, sa labas na. Sa labas na tayo. Hoy. Oh, meron tayong mga andito. Para pag may nangnoto. Meron tayo dito ganyan. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Baby Nitro, we have a car, baby. Yes, we do. We have a kotse. Nakabili na tayo ng kotse, baby. Ito po siya, Dwantro Fam, ang bagong kotse ng Dwantro. Get Dwantro Fam, so meron pa tayong bagong kotse. Ito po siya, Mitsubishi Lancer. Binili namin ni Shanta. Ayun, so we can go anywhere we want in Australia. May baby seat din si Nitro. Actually, check this out. Oh, ayan. Wow! Central locking. Eto, may baby seat si Nitro. Binigay ni mom and dad sa amin kasi wala namang silang bebe. Kami ang may bebe. So, they just gave that to us. So, salamat sa kanila. Ayun, so we bought this car for 9,000 Australian dollars. 9,000 Australian dollars is magkano yun sa pesos. I-compute ko mamaya tapos ilagay ko sa editing, ha? Ayan. Yan siya. Ganyan kahalaga siya. 9,000 Australian dollars. Tingnan nyo. Just yan, no? Napansin ko kapag bumili ng kotse ang mga YouTuber, they have a name for their car, di ba? They give their car a name. Halimbawa, Jamil, they have their Jamangler, no? Ayun, yung ibang YouTuber din, they have a name for their car. So, ako, in my whole life, I've owned 3 different cars. Binenta ko na sila dati pa. This is the 4th car that me and Shanta, well, that I own, and now I own it with Shanta, diba Shan? Atin to. Yes. So, etong car na to, ano dapat ang pangalan ng car na to, Shan? Comment below, anong pangalan dapat sa car na to? It should be something to do with the 3 of us, no? Shanta, Nitro, and Dwaine. It should be Pabeb, Pabibo, Pabebe, Pabibe, Kotse? Pagkotse, no. Pagas naman dyan. Pagas naman dyan. I think we'll call this car Nitro Car. Yay! The Nitro Car. You wanna drive it with Daddy? Nitro Car. Sige, Shan. Nitro cart. Nitro, may nitro cart. Ulo. Pasok tayo sa Nitro Kart, baby, ha? Si Nitro lang yung maliwanag ang mukha. We're not gonna drive anywhere. Oh, good, hey. Can you beat the horn, baby? Beat the horn? Ooh, Uy, somebody might be sleeping. you beat the horn? Nagkalasan niya. Nitro! Fun? Yeah, cool, huh? Hey, stop it na. Nitro! Hey, oh, can you spin the wheel? You drive, in, you drive. Kakit ng bebeng yan. Nitro! Uy. Pabibe. Ito po siya, Dwantro Fam. Hey, baby. It's pretty cool, huh? Hey, Shanta, this is our new car. The Nitro Cards. We have a Nitro Cart. And yung back seat, leather seats. Ayun, oh, diba? Sana all may leather seats, no? And that, they have a stereo here. So we can turn this on here like that. Mitsubishi Motors. Ayun, no? Nag-beep yan kasi nakabukas yung pinto or wala kang seatbelt. Ganun. May alarm siya. O, di ba?
Ganda, no? Automatic din siya. Actually, mas preferred ko yung manual ka. Pero, sige lang, kahit automatic lang, okay lang din. Para matuto rin si Shanta. May marunong ako ng manual. No? Hindi ka marunong. Marunong ako, di ba? Binigyan ako ng sasakyan ng tito ko. you Pero have- may trauma ako. Kaya hindi na ako Anong trauma na yan? Ha? nag-practice ako ng parking, nagbabacking ako. Kasi gumanon sa poste yung yung FX na pinapraktisan ko, tapos natanggal yung headlight. Kaya after yun, never na akong nag-drive ulit. Natakot na ako. Nitro is playing with the Nitro cat. And si Bibi. Yes. Oh, you like it, huh? Hi, baby! Bibi. Bibi. Nitro! Wow! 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 Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Field Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Field Talk today. The baby's in the car seat. There you go, baby. All strapped up, ready to go. Let's go for a drive. My baby! He's looking at me. Bye, baby! Bye, baby! All right, let's go for a drive. Bye, Sandra. Ayan, nandun na sila. Hindi ko alam kung saan sila dadaan, pabalik dito or dun. Yan, kaya po hindi ako gustong mag-drive kasi natatakot na po ako. Try natin until bumalik sila. So, mag-usap lang muna tayo. Punta pa kayo sa channel ko, Shanta Woolley, para manood po kayo sa videos ko. Ah, nandito na sila. Tsaka follow me on Instagram, Shanta Woolley. Char, nagpa-plug. Ayan na sila. Dan, sila ba yan? Yan sila. Tama ba? Oo, sila nga. Yan, pabalik na naman sila. So, binigyan ako ng tito ko ni Manu Mumoy ng Honda Civic na black dati. Tapos, hindi ko yun masyadong na-drive kasi wala akong pambili ng gas. Sabi niya, ikaw maghanap ng pambili ng gas. High school pa lang ako nun. So, hindi ako, wait lang. Ay, Pasok ka na. nagkukwento pa ako eh. Anong kwentong yan? Yung Honda Civic ko na black. Nasira na yun sa Yolanda, alam niyo ba? Wait lang, wala akong seatbelt. Oh. Wait lang. Ayun. Alright guys, let's go for a drive. We're just gonna drive to the park na malapit dito sa bahay na to. Ayun o. So yung sinasabi ko, yun, na-trauma ko kasi yung nagpa-parking ako, naungkat yung headlight dahil sa pag-backing ko. So ayoko na mag-drive after. So ayoko mag-drive dito sa Australia kasi ang bilis ng mga taong mag-drive dito. Kasi wala silang traffic, ano ba? Hey, baby! How wonderful you are, and I really wanna take you home to mama. Wanna spend forever in the day with you. I really wanna walk you down the aisle, put a ring on you. What you say I do. Those are Sinadro. Nitro is yawning. Doon tayo nag-film with Uncle Nag-film kami Waza. ng Asian princess ako. Yes, doon no? Pa-baby princess ka. Kaya pag naririnig niyo si Nitro, nagsasalita siya. Nitro is making noises in the back. baby, let's fly through eternity, go wherever, wherever. You and I through whatever weather. You're hotter than the sunshine in Manila, and what I have for you is forever. Siempre te quiere, mi amor. You'll be the only one. This is Sana. it guys. Ito ang katapusan ng vlog natin for today.
Ayan, maraming salamat sa panonood. So, may kotse na tayo. Siyempre. So, ano po, Dwantro Fam. We're starting to set up here, no? So, we're looking for land to buy. Hindi pa kami nakabili ng lupa. Naghahanap pa lang ng lupa. Pero may kotse na tayo. So, we can drive anywhere we want. Importante kasi na may kotse ka dito sa Australia kasi yung public transport dito hindi kagaya ng Pilipinas na parang kahit saan pupunta merong tricycle or motor, things like that. So yeah, here in Australia halos lahat ng tao may kotse, halos lahat ng family may kotse. Alright, Dwantro Fam, maraming salamat sa panunood sa vlog na to. Shanta and Nitro are playing in the corner. Matutulog na si Nitro, di ba? Yes, 25 minutes matutulog na si Baby Nitro. So, bago natin tatapusin ang vlog na to, shout out po natin mga Golden Dwantro Fam natin. So we have Shane Ransborg, Kiko Arps, Swiss Humanity, Tradex General Trading, Regina Cielis Art Shop, Merly King's Vlog, Cheryl Suarez Buo, Conchita Dokot, Jolie Inocencio, Da Ramis, Nisi Cho, Pinay for Life, Rosel Ruiz Novke, the Urupino Fam, the Scotty Fam in Brisbane, Romeli Banya's Vlog, the Aussie and his wife, Leia Garvey, the Ramsey family, DXMT, Haley and Ashley sisters, Christina Arsenio Dunsmuir, Nati Bontien, Tosca Acorda, and Jocelyn Natibigad. Thanks for watching Dwantro Fam at kita-kits po sa sunod na video natin. Bye for now. Okay, bye-bye, Mami Shanta and Baby Nitro. Bye-bye.